Yes, miss. Makabalan ka mo. Nama ka itong mag-deliver na mag-last day. Oo na. May ipaandam mo ang nagpa-surprise ano para nito? Flower bumili. Okay, so naipawain ko sa kami ng first na patay. Kantahan ka naman ng birthday song mo. Okay, parang ba ano ko mong masagikan ang pa-surprise nga ron? Siyempre, namin basahon na sure naging ni. Okay, so yung message din ma'am is hello to my one and only princess. Time flies away. Yesterday, you were in my arms. And today, you are 26. Thanks God, and now, engineer. Thanks God, and now, engineer Marygrace. May you keep on achieving greater heights in life. You are not only my daughter, but also my best friend. Thanks to you for being so understanding. Kahit minsan dramatic ang mama mo, minsan may upa. Like what they say, mother is ay ang buti kung and you let envy down. All my stress melts away dahil napakabait mo, napaka-open handing, handang tumulong, palagi sa hindi lang lang. Para walang kaya happy birthday, anak. I love you so much and enjoy your day. Happy birthday and congratulations, engineer. So, gikan ni sa imong mother, Ma'am Grace. Okay, so sa may kasulti ni mo kang sa imong mother, ma'am, na naka-surprise ka naman dito. Na-surprise ko pag ayaw ka rin nga tapos, thank you so much for everything. Uy. Ay, sana ikaw magkabalikan niya ang pasalamat ako katuya mo sa iyang adlaw karunan nga natawhan sa nula iyang mama pero kami ang mga himong ginikanan pagkatuwa na mo ako sa Lord ninan ubalik kita ninay dahil siya may panglawas mabuta ko siya sa pagpapatuloy
tanan ni. Thank you, dear. Matay siya kung ako, ma'am. Okay, wala na kailangan din, ma'am. Ako, sir. Very good, very good. Ano siya, ma'am? Hindi ba tubig? Hilak-hilak na yun lang pina. Kuan ba, isara ka mata. Ikaw na po. Mahilap ka mo. Purple day. Hilak nga. Ay, balok ka. Salamat ko na ako. Hilak na eh. Salamat sa pagkabutan. Sabi yan. Pagkakatabi ko. Ikaw ba sa iyong mama? Salamat kayo. Alit, diribi, tindog, be. Malipayon ka doon kami dito. Kaya na naman kayo. Sa pa may imong panganapon pa. Husband. Sunflower. Murag ipakilit sa natin